Buksit, dito tayo sa Tigaon, Buksit. Ay, Tigaon sa Shanghai pala. Ay, Shanghai sa Guwa. Buksit na ito sa parkingan. No? September March pala, March 9, 29. Alas 8, siguro na umaga. Dito tayo mag-isito, ito. Mag-ano tayo, buting-ting tayo, buting-ting. Itong ano, may kapisit yung mga pinder. May mga lock ito, may mga lock. Kaya, no? Pero sa mga wala pang alam, may kapisit, matatanggal ito, may kapisit, mahuhugot ito. Yan o. So, yan o. Isa rin ito maingay, yan o. Lulusot yan dyan. Yan o. Eh, maluwag na to. Kaya, ang gagawin natin dito, yan ang lock o. Higpitan natin. Ayo, maingay ano. Isa rin yung maingay. Isa rin yung maingay dito. Ayan. Kaya dapat, lagyan natin ang pahigpitan natin yan. Lagyan natin yung papasikip. Ayan o. Luwag na to. Gagawin natin yan. Lagyan natin yung papasikip dito. Pasikipan natin. Yan ang gagawin natin ngayon. Kasi itong mix ito, kusang mahuhugot ito. O yan o. Kaya, bisan, pag nalumak, yan, ganyan-ganyan na siya o. Yan, tatanggal na o. Kaya delikado yung mga mahulog o. O. Yan o. Ganyan siya. Pero may bisagra ito. Dito. Pero tatanggal kasi ito eh. Yan o. Yan ang gagawin natin ngayon. Sikipan natin. Mga amigo natin dyan o. O yan o. Tatambay o. Parang silver. Ha? Parang silver. Ang doon? Plus. Terus? Malaki. Hindi dito. Malaki. Ano dito sa kapon? Ang gairan. Kita ko sa video eh. Ano, Mangkir Boy? Where are you now? Ha? Oh, Wala lang kutsilyo dito. ano ng blita? Ano ng blita? Eh, yun o. Ano wala pa? Ito pala yung mga pasikip eh. Ha? Kaya lang walang kutsilyo. Ayop na. Ang trailer na gano'n sila kahapon eh. Kaya gawin mo. Wala kang kutsilyo dyan. Ang trailer na sila kahapon. May pa yung mga kutsilyo. Road test na. Trailer na gawin. Ito to. Yun. Ay, kausap ko kay si Kirong. Nasa turbina sila ngayon. Nasa turbina sila ngayon. Ito ang ikabusin to. Ito ang gawin natin pang pasikip to. Ha? Putulin natin para ilagay natin suksok natin sa kwan. Pampasikip. Ang trailer na sila kahapon. Oh? Ano sabi ni Sir Felix? Pasok na eh. Pasok bro. Huwag mo akong paliguan ng ipikasin.
Kung ano-ano bang biyahe namin dito? Ano punta? Sa turbina? Ah, sige, sige, mabuti. Nandiyan ka na. Hanap ka na ni Cesar. Are. Ay, nako. Akala ko ba may damo sila? Ito. Akala ko ba may damo sila? Ah, 8. Nino? Haha. Oh. 8 bigsit, 8. Pag isa-isa to. Buksit to tayo. Oh, itago na dito. Kailangan to. Ah! Kailangan to. Saan ilagay yan? Papasikip. Ah, Dala. Kasi magtugab-tugab eh. Maingay eh. Huwag kang matatanggal kasi. Pwede mo, oh. Pwede mo mapansin, oh. Oh. Lilipad yan, makakatama ka nito. Kaya kailangan natin. Minsan kasi, mababa ako, kaya tatanggal na. Masilip po sa side mirror ba? Masilip po sa side mirror, tanggal na. ako hindi mo kunin ang bugado. Ako hindi mo kunin ang bugado. Kita nang. Mga kapuset, sa bagong maghawak ng mga ganitong high gear Sige, sige, sige. na, kuhan, you know. Diyan na isuksok natin yan, isuksok. Sige, sige. Ayan, huwag ito. Nasuksok na, oh. Huwag kayo magkumpensa nito kay tatanggal itong mga kapuset. Sa daming lubak na madadaanan natin dito sa biyaheng south. Sa norte, wala ka nung lubak siguro doon. Parang hindi man. So, testingan. Testingan po siya. Wala pa rin. Yun. Tataas mo. Yun. Ayun, nakaka. Oh. Ayun na nga, oh. Kailangan isabay yung kabila. Yan na. Hindi na siya mababa, oh. Oh. Hindi na basta-basta matukab. Wala nang ingay, oh. Pusit na rin. Kabila naman, lagyan natin. Yan, gusto. Pusit na rin, ah. Yan ang gagawin natin. Yan, papasikip sa lock. Papasikip yun sa lock. Ibusit yung ginawa ko. Okay na po siya to. Oh. Wala nang ingay po siya, oh. Kasi sumikip na siya. Lerap. Ito, natanggal to kagabi. Lisa, baba na. Oh, si Risa, ay ano, Diaz. nagpisarong dito eh. Ba't si Diaz? Hindi na yung babalik dito? Hindi naman din. Tapos si Kuan, Pag binaba, pati diretso na, dyan na ano. nagdemanda naman si Kuan, si Salva.
yan. Ganyan ginagawa. Talagang lahat ay dumidimanda. Tayo, wala pa tayong karapatan dyan. Ah, Wala pa tayong karapatan dyan. sino? Tayo. Eh, hindi tayo regular eh. Yung mga may pangin at tahid na. Oo. Kuwan pa. Yung 13 month, hindi pa binibigay. Malaki yung 13 month. Dahil simula sa umpisa, Oh? ikwintahin yan. Yan, may pag ito. Parang istribo din ito. Oh. Tanggal ito kagabi. Ganyan yun, oh. Kaya mahirap pag lumipad. Makatama ka ng motor, overtikan mo. Tak! Charge. Saka pag lalaglag ito, Charge. disgrasya patay kung may katabi ka. Hmm. Kung matamaan ka. Kaya nga dapat sa gray, pag mag-washing sila, ganyan. Oo, nandun yun. Kaya na-umpisa ng kalawang. Oo. Yung pressure naman. Lalagyan na natin ng mga lock. Set yung ano. Alak? Ayaw na ba yung pampasikip? Siyempre parang lock na rin sa kwan. Kala ko alak. Alak mo na. Pampasikip sa lock niya. At alam mo, no? Alak! Ah, lagyan mo ng ano, lagyan mo ng petroleum jelly. Oo. Silicone. Pampadulas. Silicone. Petrol dili. Wala sa akin. Silicone ka. Dinadali ako Pumsiti ka. Patay na si doktor, no? Si? Doktor. Doktor. Pacquiao. Oo. Walang shock nito. Siting. Sira ang shock nito. May ma-exit pa lang airbag nito. Ha? Hindi kaya ang ano, ahaba. Hindi kagaya ng hiker na Oh. jumbo. Kaya ang nakakasuportan lang yan, siya. Kung saan ito matatanggal? Double action yan. Oo. Double action. Kung matatanggal ang lock pag maluwag. Ay, maluwag. Maluwag na siya. Parang masikip ba? Kaya ba't ba tumawasing ito? Kaya mag-umpisa ng kalawang ano? Hook sitting! Ting. Minisya ko na nga to. Diyan sa ako, ikaw. Kung nagkarga kami tuloy sa CR, hindi kami kakarga eh. Spray pa. Wala na ako sir. Tayo mga baguhan ito, maghahanap talaga tayo ng kumpanyang matatagalan. Kakaedad eh. Kakailan tayo eh. Ano eh. Sabi nga ni Felix sa akin, kung sumadyan doon, pwede ka na rawan pag-usapan ko ngayon. Ano ba kasi dati tayo makikita? Hindi ko ba nagkaso doon? Kaya may kukulang mga bukala yan. Nakipan, sige. Ang sabi ni Giro, wala naman doon ni Giro. Bago, number ko kasi, nagala ko na lahat. Hindi ko lang sa mga kuwan. Zero 975 951 9747. Tawag na lang si Kirat, Kirat. Kirat. Kirong Kirat. Kirong senior, tatlong kirong yan eh. Gani po. Si yung junior,
Yun yan, nag-DO yun eh. Ha? Tumaas ng DO. Ano di mo naging ninyo? Tapos bigla niya wala. Hindi po, sa IBL. Sino? Sa IBL, pumunta rin yun doon. Masyadong bata pa yun. Kaning edad na nakanabo. Ayaw ko lang kung matanggal pa ba to. Matanggal pa ba to sa lubak? Oo. Yan, kinuha ni Paksas ng mga yan, mga kape, mga baso. Kinuha niya, ano itong bago-bago. Ano ba kung meron naman sila? Dumadating rin sa Malaysia sa Kuwan, dito sa road. Siya pala Bawasan lang nagpapayag ingay sa lubak. Sa Mga amigo natin dito. Tulog sila, si Binti natin, si Migo. Dito naman tayo sa kabila, magawa. Gusto nyo. Tapusin natin to. Ang ating trabaho. Kay nagising tayo alas 7 na. Gising alas 7, pagsiting. Mahabang oras, pagsiting. Saan ito may kayo? Lagyan natin para rin magigay. Pero malaki. Yan. Hindi makagalaw siya. Di ba? Yung iba magalaw eh. Magkalawat mahaba. Oo, mahaba. Na ano sila. Dati, tuya. O parang na kuwan, ang tawag doon na nasayaw. Oo, nasayaw nga. Nasayaw. Titeng. Pukins. Pukins. Oh, it's alright. Wala nang ano to. Wala nang ingay sa lubak ito.
ba yun? Uragon. Uragon, sigaran. Uragon. Makayusun ka. Makayusun sa ganan. Ito. Ini to. Ikaw na kay... Ano sa picture. Parang kulang naman ang hangin Parang kulang naman ang hangin natin Pacheck ulit mamaya. Yan ang mga partner dapat magtulungan. Pugsting. Tingin ito. Pagkita natin na may guys. Luwa ko. Wala matatanggal ito Ilalagyan natin ang pampasigip lang. Okay. Pampasigip lang kung itong ilagay. Isa lang pala ito, hindi kaya ng kabila, ng dalawa. Yan, ilagay ko masigip o. Tali lang. Pero hindi pa na obra. Masigip ba yan? Sila teng. Umulan na, pusit. Umulan naman dito sa Bicol. Sila teng. Sagua Partido. March 9, alas 10 ng umaga. Na, pusit. Lagay natin na, lagay na. Okay, sa right, pusit. Okay, Bugsit. Sikip na. Quality. Ay, huwag ko lang umatanggal ka, mama. Wala na. Wala na, ang ingay. Hindi na rin siya makatatanggal. Okay na. Good job. Diba? Ito nga. Isa rin yan magkalampag Wala na. Dito naman tayo sa estribo. Kaya lang maulan na, puksiting. Itong estribo, lagyan natin ng ano, sana. Fluid o kaya ano. Yung tawag ito. W40. W40. Hindi na gano'n nagsarado. Kasi yung lock nito, Ano kasi, kalawangin. nagkalawang na. Kinaano. Tawag ito. Parang kulang sa hangin, no? Kulang ba? Lang, kasi sa kabila ganun din. Ano lang kasi yung ano niya. Parang may batong, Dyan tayo maliligo umaya. Pugsling, Yan ang paliguan. Yan. Okay, sa right na yan, Pugsling. Haha. may tulungan kanya Bugsiting. Duyan. Ayos, ang lagyan mo doon Pugsit na nga. Nagpupusling na si Dulong Miliris. Yung pitang ko, boys. Pitang ko. Siya, si Bernie, natulong na sa doon. Kaya lang umulan na, Pugsling. Umulan na! Tayo sa loob. Ito, malinis ito. Pinalisan na yan. Okay, so right na, Pugsit. Nagpapawis na tayo, pawis na Sarap na maligo. Papawis na tayo, Pugsling. Maligo tayo mamaya para presko.